Hello guys, this is Renegade Motovlog TV. Wala muna tayong motovlog ngayon, wala tayong rides due to rainy days, rainy season. So, sa ngayon, tutorial muna tayo how to edit, insert audio, minimize the sound, i-back sa normal sound, tapos i-deduct natin siya para makikita nyo kung paano siya humihina and then babalik siya sa normal sound. So bago pong lahat, please subscribe, like, and click the bell button para ma-notify po kayo sa mga susunod na videos ko. At sana supportahan nyo rin po ang channel ko palagi. Shout out sa Panga United Motovlog, sa mga kapwa natin riders dyan, mga vloggers. Shout out sa inyo guys. Isa na po natin. So ito po, isa po itong vlog nung pumunta kami ng Bicol. Nag-rides po kami from Pampanga to Bicol. Once again mga ka-rider, good morning. So, punta po kami ng yung mga makina na po mga 1000cc at 1500cc mga yan. Naku, sobrang bilis po itong biyahe namin yan. Makikita po natin yung bilis ng biyahe mamaya-maya lang pong konti. So okay. So sa boses, so marinig natin, ulitin natin siya dito sa part ng 3 minutes sa 32 seconds. Makikita po natin yung bilis ng biyahe mamaya-maya lang pong konti. So dun sa 32 seconds, i-adjust natin sa 30 seconds para medyo mahaba. Click nyo yung mismong video. And then meron tayong volume envelope. Ayan po. Okay? So sa volume envelope, click nyo po itong part na to. Itong meron plus. Okay? Adjust lang po kayo ng konting-konti. Konting-konti lang po. Ayan. Dikit lang ng konti para sa another adjustment po. Click ulit itong O plus sign dito. Yan. Ngayon, pagka-click nyo, so yung unang bilog, doon yung start ng pag-minimize ng sounds. So, ibababaan natin siya. Ito po siya. More on 20% lang po. Yan. May marinig pa po kayo pero hihina lang po ito. And then i-deduct sound nyo siya doon mismo sa malapit doon sa logo. Yan. Para pag-insert ng sound ng logo, compact na po siya. So click ulit yung O plus sign at click malapit lang ulit. Malapit lang ulit isa. O plus sign ulit. And then ibalik sa 100%. Bakit bunalik doon? Kasi mag-i-insert na doon yung sounds ng logo natin. So, let's see. Down sa 29. Puro itong biyahe namin yan. Makikita po natin yung bilis ng biyahe mamaya-maya lang pong konti. Humina po siya. Nasa inyo po yan kung gaano niyo po ibababa ang DAC sounds. Ganun lang po yung pag-i-insert ng pag-minimize ng sounds and then ibabalik sa normal sounds niya. So ganun lang po siya. And then next tutorial po natin is paano mag-insert ng videos, paano mag-edit ng sounds, and then chroma key, paano mag-edit ng chroma key. So lahat po yan ituturo ko sa inyo guys. So for the meantime, ito muna guys, and don't forget to subscribe, like, and click the bell button para sa mga susunod pa pong mga tutorial videos. So wala muna po kami motovlog ngayon dahil maulan po kami. So ride safe mga kagulong and enjoy my video.